Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Dansoy. Taong 1959, Laur, Nueva Ecija. Lumaki sa isang mayamang pamilya itong si Dansoy. Bilang panganay na anak, maaga pa siyang iminulat ng kanyang ama sa pagpapatakbo ng kanilang negosyo. Bukod kasi sa panganay siya, nag-iisang lalaki lang din siya sa kanilang pamilya. Yung tatlo niya kasing mga kapatid na sumunod, puro babae na. Dahil sa ganoong sitwasyon, kaya na may obligado itong si Dansoy na gawin ang lahat ng iniuutos ng kanyang pamilya. Magmula noong bata siya, wala siyang ibang inatupag kung hindi ang mag-aral ng mag-aral tapos sumama sa kanyang ama sa paglilibot sa kanilang mga negosyo. Niwala nga siya noong oras para sa sarili niya dahil dito. Bagaman ganon ang nangyayari, di naman niya yun pinagtuunan ng pansin, gawa ng ang mahalaga para sa kanya, maibigay ang kanyang mga luho. Halos lahat kasi ng hilingin niya sa kanyang ama, ibinibigay nito ng walang pagdadalawang isip. Sa puntong yon, napag-isip-isip ni Dansoy na kung susunod lamang siya sa nais nito, mabubuhay siya ng marangya sa kanyang pagtanda. Kahit maugong noon ang usap-usapan sa kanilang lugar, ukol sa mga nilalang na hindi nakikita, hindi nila yon gaanong pinagtuunan ng pansin. Yung kanyang ama kasi, sanay na ilaan ang kanyang oras sa mga bagay na merong halaga, lalong-lalo na sa mga bagay na merong balik sa kanila. Sabihin na nating naniniwala ito pero hindi yun ganoon katindi na halos umabot na sa puntong nagpapakonsulta na yon sa mga albularyo. Mas pinapaboran kasi noon ng kanyang ama ang mga medisinang may kalakip na pag-aaral dahil ang tingin niya, yon ang tama. Minsan nga, tuwing nagkakasakit sila, sa mga doktor sila noon nagpapakonsulta. Doon din sila humihingi ng reseta ng gamot, kaya na may sa isang gamutan lang, hindi biro ang salaping kanilang inilalabas. Ganun pa man, wala silang magagawa dahil kalusugan nila ang nakataya. Itong mga panahong ito, nasa edad 25 anyos itong si Dansoy. Siya noon ang namamahala sa halos kalahati ng negosyo nila, kagaya ng pagsasaka at pagtitinda ng kopra sa iba't ibang lugar. Tiwala naman ang ama nila, lalo pat marami na rin siyang napatunayan dito. Hindi man sa pagmamayabang pero isa si Dansoy sa mas lalo pang nagpalago ng kanilang negosyo. Dahil sa husay niya noong magpatakbo, kaya na may siya ang naging takbuhan ng kanyang mga kapatid tuwing nagigipit ito. Hindi naman niya yun pinagdadamutan, gawa ng lahat ng kapatid niya, mahal niya. Ang pag-uugaling yun ni Dansoy, ang labis na nagustuhan ng kanyang mga magulang, kaya kahit anong pabor na hingin niya, hindi yun tumututol. Isang hapon, kakauwi lang niya galing sa kanilang bukid. Pagbaba niya noon sa kabayo, agad namang sumalubong ang kanyang ama, bit-bit ang isang balita. Nga pala anak, uuwi ang kapatid mo bukas. Sunduin mo siya. Bumili na rin kayo sa bayan ng makakain natin. Bukas ng gabi, magkakaroon tayo rito ng mumunting selebrasyon para sa ligtas niyang pag-uwi. Malapit nang makapagtapos ang kapatid mo. 1 taon na lang na pagtitiis. Wika ng kanyang ama. Nang marinig naman ni Dansoy ang sinabi nito, napangiti lang naman siya, gawa ng hindi rin biro ang kursong kinuha nito. Para kay Dansoy at sa kanyang pamilya, maituturing na tagumpay ang pagtatapos ng kapatid niya. Bagaman hindi siya nakapagtapos ng pag-aaral, hindi naman siya nainggit doon, lalo pat iba ang plano ng kanyang ama para sa kanya. Makalipas pa ang ilang minuto, mahinahong sumagot naman si Dansoy dito ng, "Sige ho tay,
Bukas na bukas din sasalubungin namin siya. Ano ho ba ang gusto niyong ipabili? Sabihin niyo na lang ho kay inay para hindi namin makalimutan. Matapos naman itong marinig ng kanyang ama, tumangulang naman ito habang inilalahad sa kanya ang gagawin nila bukas. Maya-maya pa, nang maunawaan na ito ni Dansoy, agad naman siyang pumasok sa loob ng kanilang bahay para maghanda. Sa pagsapit ng kanilang hapunan, nagkaroon sila ng maliit na pagpupulong ukol sa kanilang gagawin. Ayon sa ama ni Dansoy, hanggat maaari kailangan maging malinis ang kanilang selebrasyon bukas. Piling tao lang din ang kanilang iimbitahan, kagaya ng kanilang mga kakilala at mga manggagawang nasa ilalim ng kanilang pamamahala. Bale, ang selebrasyong yon, pamamaraan ng kanyang ama upang magkaroon ng masayang salo-salo sa pamamahay nila. Aminado rin kasi ito, hindi na niya nabibigyan ng oras ang kanilang manggagawa. Dagdag pa nito na, kailangan nilang maghanda ng marami para naman kahit papaano, hindi yun mag-alangang kumain sa kanilang lulutuin. Nang marinig naman ni Dansoy ang sinabi nito, napangiti lang naman siya habang sumasagot dito ng, "Bilib talaga ako sa ugali nito ni tatay oh. Hindi kayo tumitingin sa estado ng isang tao. Hindi na ako nagtataka kung bakit mahal tayo ng ating mga manggagawa." Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, tumawa lang naman ito habang sumasagot sa kanya ng, "Matagal na natin tong ginagawa. Hindi ka pa ba sanay? Kaya ako naglalabas ng pera sa kanila dahil alam kong meron niyang balik. Hindi matutumbasan ang katapatan ng isang manggagawa sa oras na pinakitaan mo sila ng kabutihan. Yan ang sikreto ko kung bakit sa tanang buhay ko wala pang nagtatraidor sa akin. Tandaan mo, Dansoy, ang pera kinikita lang yan, pero yung mga taong mabuti sa'yo, bibihira yang matagpuan." Dahil sa sinabi nito, tumangulang naman siya habang kumakain. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, wala na silang ibang ginawa kundi ang maghanda para sa pagdating ng kanilang kapatid sa susunod na araw. Kinabukasan, hindi pa man noon sumasapit ang 5:00, kasalukuyan ng naghahanda sila Dansoy. Yung mga kapatid niya nagtutulong-tulong na sa pagkuha ng mga rekados, habang yung mga magulang naman niya nasa likod ng kanilang bahay kumakatay na ng baboy. Sa pagtungtong naman ng 8:00 ng umaga, agad namang pinuntahan ni Dansoy ang lugar sa kanilang baryo kung saan nagsisilbing terminal para sa mga sasakyan. Nang marating naman nila ang lugar na yon, wala naman silang ibang ginawa kundi ang maghintay. Bago pa man sumapit ang 12:00 ng tanghali, dumating na nga ang sasakyan na kinaroroonan ng kapatid nila. Pagkababa naman ito, mainit naman nila yung sinalubong, dala-dala ang kanilang mga regalo. Hindi pa man sila noon nakakalapit sa sasakyan, agad naman silang nasipat ng kanilang kapatid na halos 1 taon na rin nilang hindi nakikita. Sa pagbaba nito sa sasakyan, dali-dali naman yung lumapit sa kanila sabay yakap. Hinayaan lang naman yon nila Dansoy, gawa ng ganun talaga ang pag-uugali ng kapatid nilang yon sa tuwing yon ay nangungulila. Matapos naman ang ilang minutong kumustahan, nagpasya na silang umuwi. Bago nila tuluyang nilisan ng baryo, binili muna nila ang mga ipinag-utos ng kanilang mga magulang. Habang naghihintay si Dansoy at ang kapatid niya sa isang tabi, masaya naman sila noong nag-usap ukol sa mga karanasan nito. Kahit papaano natutuwa naman siya sa kapatid niyang yon, lalo pat hindi nito binigo ang lahat ng kanilang sakripisyo. Sa pagpapatuloy ng kanilang talakayan, maraming bagay na yung naibahagi sa kanya. Inilahad nito ang mga lugar na pinuntahan niya. Kalakip ang mga kaibigan niyang paunti-unting nagtanggal ng kanyang pangungulila. Ayon pa sa kapatid niyang yon, na habang malayo ito sa kanilang lugar,
wala yung ibang inisip kundi ang araw ng kanyang pag-uwi at pagtatapos. Dagdag pa nito na dahil sa suporta ng kanilang pamilya, kaya na may hindi yun nag-isip ng mga bagay na maaaring makasira sa kanila. Ramdam din naman kasi ng kapatid niyang yon ang mga sakripisyo ng kanilang mga magulang. Matapos naman yung marinig ni Dansoy, napangiti lang naman siya habang masayang pinakikinggan ang lahat ng karanasan nito. Akala nila noon magiging masaya ang pag-uwi ng kapatid nilang yon, pero lingid sa kanilang kaalaman, meron palang nakaambang panganib na magaganap sa mga susunod na araw. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pag-uusap, bahagya naman silang natigilan noon matapos nilang masipat ang isang lalaking bigla na lamang tumigil sa kanilang harapan. Sa estado ng pagtingin nito, para yung merong pakay sa kanilang dalawa. Hindi naglaon, napansin naman ni Dansoy na unti-unti yung lumalapit, kaya ang ginawa niya, salubungin ito. Sa pagharap naman nila ng lalaking yon, bigla namang nag-init ang kanyang ulo matapos niya yung marinig na nagwika sa kanya ng, "Ganda ng kapatid mo ah! Ano ang pangalan niyan? Mukhang meron na akong rason para dumalaw sa inyo." Nang marinig naman ni Dansoy ang sinabi ng lalaking yon, bigla namang nandilim ang kanyang paningin sa kadahilan ng isa sa mga pinakaayaw niya, bastusin ng kahit na sino sa kanyang pamilya. Dahil sa sinabi nito, buong puwersa naman niya yung sinapak na siyang naging sanhi upang mabuwal ang lalaking yon sa mismong kinatatayuan nito. Akala ni Dansoy mawawala na yun ng malay, pero laking gulat na lamang niya nang bigla yung tumayo. Pagbalik nito sa kinatatayuan nito, napangisi lang naman yon na para bang hindi man lang nasaktan. Imbis na tumakbo yun papalayo, mas lalo pa siya nitong inudyok, kaya na may wala na siya noong pagpipilian kundi bigyan niyo ng leksyon. Nga pala, malaking tao itong si Dansoy. Batak na batak din sa gawaing bukid, kaya kung suntukan lang ang pag-uusapan, di malabong manalo ito sa isang laban. Habang ginugulpi niya ang taong yon, wala naman yung nagawa kundi ang tumawa habang patuloy na lumalabas sa kanyang bunganga ang napakaraming dugo. Pagkaraan pa ng ilang minutong panggugulpi niya rito, dumating ang dalawang binata na anak din ng kanilang manggagawa. Nang mamukhaan naman yun ni Dansoy, wala naman siyang nagawa kundi ang magpasaway dito. Nang medyo kumalma na ang pangyayari, agad naman sila nitong sinamahan upang masigurong makabalik sila ng ligtas sa kanilang tahanan. Habang naglalakad sila, merong nabanggit ang dalawang yon ukol sa pagkatao ng lalaking binugbog niya. Ayon dito, hindi ordinaryong tao ang kanyang sinaktan. Kaya lang naman niya yun natalo dahil sa hindi yun lumaban. Pagtatapat pa ng dalawang yon, na sa ginawa doon ni Dansoy, maaaring malagay sa alanganin ng kanyang pamilya. Dagdag pa nito na, hanggat maaari, kinakailangan niya yung maipagbigay alam sa kanyang mga magulang. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, bigla naman siya noong umalma dahil nasisiguro niya, simpleng tao lang ang binugbog niya. Sa estado nito, malabong nanggaling yun sa mayamang pamilya o kaya na may sa pamilya ng mga revolusyonaryo. Hindi naman kasi noon nababahala sila Dansoy, lalo pat armado naman sila kahit papaano. Subalit, nang marinig naman yon ng lalaking nagsasalita, bigla naman yung natigilan sa paglalakad habang unti-unting lumilingon sa kanya. Pagtitigan nilang dalawa, seryoso naman yung nagwika sa kanya ng, "Hindi yan ang sinasabi ko. Alam mo kasi Manong Dansoy, masigit pa dyan ang estado nila sa buhay. Kahit nga kami, nare-respeto namin sila. Pero sa sitwasyong ito, hindi malabong kumampi kami sa inyo.
Huwag kayong mag-alala. Mananatili ang katapatan namin sa inyong pamilya. Dahil sa sinabi nito, agad naman yung tinanong ni Dansoy, gawa ng hindi niya maunawaan ang mga bagay na sinasabi nito. Aminado rin kasi siya na maliban sa ganoong estado ng pamilya, wala nang makakatalos sa kanila. Pero pagkalahad sa kanya ng lalaki ukol sa nais nitong sabihin, unti-unti nang nagbabago ang kanyang nararamdaman. Hindi niya mawari pero dahan-dahan na siya noong binabalot ng takot. Ayon sa kasama nila, anak ng gabunan yung lalaking ginulpi niya. Sa estado nito, hindi yun malabong gabunan na rin. Pagtatapat pa ng kanyang kasama, marami na yung pinatay na magagandang babae sa iba't ibang lugar. Hayok na hayok din yun sa pagkain ng karne ng tao, kaya ganun na lamang yun kakampante sa tanga na karga nito. Mariinding inilahad sa kanila ng lalaking yon na sa oras na natipuhan nito ang kanyang biktima, patuloy yung hahanap ng paraan para yon ay makuha. Gayunpaman, sa kabila ng kanyang mga nalaman, seryoso namang inilahad ng lalaking yon na wala silang dapat na ipag-alala. Alam nyo, Manoy Dansoy, ilang buwan pa lamang ang nakakalipas noong magkasundo ang aming pamilya. Pero dahil sa ginawa niyong ito, nasisiguro ko masisira ulit ang aming relasyon. Hayaan nyo, sasabihin ko ito sa aming ama. Dagdag pa ng lalaking yon. Sa pagdating naman nila sa kanilang pamamahay, agad naman silang pumasok upang ipagsabi ang tungkol sa mga nangyari. Noong una, hindi pa naniniwala noon ang kanyang ama, pero wala na rin yung nagawa dahil sa testamento ng mga kasama ni Dansoy. Sa pagsapit ng gabi, habang nagkakasiyahan sila, muling bumisita ang lalaki. Sa puntong yon, meron na itong kasamang 2 matanda at sa estado nito, tila bang hindi yun natutuwa. Pagsilay naman ng kanilang mga manggagawa, bigla naman yung natigilan sa kadahilan ng alam nito na hindi yon panauhin noong mismong gabi. Pilit pa nila yung itinaboy pero hindi yon nagpasaway. Maya-maya pa, nagdesisyon na ang kanyang ama na yon ay kumprontahin. Habang nakikipag-usap ito sa lalaki, rinig na rinig naman ni Dansoy ang pang-iinsulto nito. Yung ama niya, tumatawa-tawa lang pero bakas sa pagmumukha nito na hindi na yon natutuwa. Pagkaraan pa ng ilang minuto, inabisuhan na nito ang kanilang mga manggagawa na palabasin na ang mga taong yon. Dagdag pa ng kanyang ama, hindi naman nila yon bisita kaya walang saysay kung makipag-usap pa sila. Matapos naman itong marinig ni Dansoy, napangiti lang naman siya dahil hindi niya inaasahan na sasabihin yon ng kanyang ama. Magmula noong bata pa kasi siya, hindi niya na ito nakita na nakipagtalo sa hindi nila kadugo. Kadalasan ang ginagawa nito, umaalis na lang bigla nang wala nang sinasabi pa. Matapos naman yung marinig ng mga manggagawa nila, nagpasya na yung paalisin ang mga panauhing yon. Hindi naglaon, kusa naman itong nilisan ng lugar dahil sa dami ng taong saksi sa gulong ginawa nila. Sa paglipas pa ng mga araw, naging maayos naman ang lahat. Subalit lingid sa kaalaman noon nila Dansoy, gumagawa na pala ng paraan ng mga nilalang na kanilang nakaalitan. Isang hapon, habang naglilibot siya sa kanilang sakahan, meron siyang napansing 2 malaking aso na nakaupo sa isang malaking puno. Akala niya pagmamay-ari yon ng mga tauhan niya, kaya ang ginawa niya lumapit siya. Subalit, habang papalapit siya sa mga asong yon, pansin na pansin naman niya ang tila bang paghahanda nito. Pagsilay niyang umangil ang 2, dali-dali naman siyang tumakbo papalayo na siyang naging sanhi upang habulin siya ng mga ito.
Dahil sa medyo may kalakihan noon ng mga aso, hindi naglaon, nagawa rin naman siya nitong maabutan. Pagsakmal ng nilalang sa kanyang balikat, agad naman siyang nadapa habang pilit yung inilalayo sa kanya. Ngunit kahit anong gawin ni Dansoy, sadyang napakalakas ng bunganga ng nilalang na yon. Makalipas pa ang ilang minuto, unti-unti na niyang nararamdaman ang panghihina ng kanyang katawan. Inaasahan naman niya ito, lalo pat maraming dugo na ang nawala sa kanya. Sa pagtayo niya, muli na naman siyang sinakmal ng aso sa balikat habang pilit siyang kinakaladkad patungo sa isang liblib na lugar. Ilang beses na rin niya noong sinubukang lumaban pero masyadong malakas ang mga ito. Maya-maya pa, nang hindi na makayanan ni Dansoy ang pinsalang natamo niya, pinili na lamang niyang sumunod sa nais ng mga nilalang na yon. Habang kinakaladkad siya ng mga ito, meron naman siyang narinig na mga kakaibang tinig na nagmumula sa dalawang aso. Pakiramdam niya noon, nag-uusap ang mga nilalang na yon gamit ang mga dialektong merong pagkakahalin tulad sa kanila. Nang marating na ng dalawang aso ang hangganan ng kanilang sakahan, inakala na ni Dansoy na yun na ang katapusan niya. Mabuti na lang, bago siya madala ng mga ito sa liblib na lugar, dumating ang iilan sa kanilang mga manggagawa na merong bit-bit na mga sundang. Habang tumatakbo ang mga ito, pansin na pansin naman niya ang pamumula ng mga mata nito. Nang masipat naman yun ng dalawang aso, wala na yung nagawa kundi ang kumaripas ng takbo papalayo. Sa pagdating naman ng mga manggagawa nila, agad naman siya nitong tinulungan. Yung ama ng lalaking umawat sa kanya noon sa baryo, pinahira nito ng kakaibang langis ang kanyang sugat sa katawan. Sa maniwala man kayo o hindi, pagkalapat ng langis na yon sa kanyang balat, bigla namang nawala ang matinding hapdi at kirot na kanyang nararamdaman. Matapos ang mga pangyayari, dahan-dahan naman siya nitong tinulungan para makauwi siya ng ligtas sa kanilang bahay. Sa pagbagtas naman nila ng daan, inilahad ng ama ng tumulong sa kanya kung ano ang mga nilalang na muntik-muntikan ng kumitilos sa kanyang buhay. Ayon dito, mga aswang ang mga nilalang na yon na nagkatawang aso. Dagdag pa nito na kung nagkataong hindi siya nito nakita, paniguradong hindi na siya aabutan pa ng gabi. Nang marinig naman ni Dansoy ang sinabi nito, hindi naman siya noon nakasagot, buhat sa matinding takot na kanyang nararamdaman. Makalipas pa ang ilang minuto, nang masipat na niya ang kanilang bahay, bahagya naman siya noong napasilay sa matanda matapos niya yung marinig na nagwika sa kanya ng, "Huwag kang mag-alala, Manong Dansoy. Gagawa kami ng paraan para mapagbayad ang mga pangahas na yon. Lahat kami rito magtutulong-tulong at ipinapangako ko sa iyo, sa susunod na gabi, dadalhin namin sila sa harapan mo. Kayo ang bahala kung ano ang gagawin niyo sa kanila. Sige ho, mauna na kami. Marami pa kasi kaming gagawin." Nang marinig naman ni Dansoy ang sinabi nito, tumangulang naman siya habang paika-ikang naglalakad patungo sa bahay nila. Upang hindi na noon mabahala ang kanilang pamilya, minabuti na lamang niyang itago ang tungkol sa naranasan niya. Inaasahan niya kasi noon, tutuparin ng matandang yon ang pangako nito sa kanya. Sa pagsapit ng sumunod na gabi, kagaya ng sinabi nito, dinala nga nito sa harapan niya ang 5 lalaking halos hindi naman niya kilala. Ayon sa matandang yon, ang 5 lalaking kanilang dinukot ang siyang may gawa sa mga pangyayaring naranasan niya mula pa noong mga nagdaang araw. Upang mapatotohanan yon ng matanda, pinalunok niya yon ng mga batong kulay itim na siyang naging sanhi upang puwersahan yung magbalat kayo sa iba't ibang wangis ng mga hayop.
Meron doong 2 aso, paniki, baka at kambing. Matapos naman yung masipat ni Dansoy, laking gulat na lamang niya nang biglang pugutan ng matanda ang kambing na nasa tabi nito. Pagbagsak nito sa lupa, doon bumungad sa kanya ang pamumula ng mga mata ng lahat ng manggagawa nilang naroon. Pasensya ka na, Manoy Dansoy. Pero sa pagkakataong ito, magiging marahas ako. Hindi ako papayag na may magtatangka sa buhay ninyo. Tapat kami sa inyo at malaki ang aming utang na loob sa ama mo. Sino man ang nangahas na manakit sa inyo, ituturing naming kalaban. Hindi rin namin palalampasin kahit kauri pa namin. Seryosong wika ng matanda. Matapos naman itong mailahad ang bagay na yon, ipinagtapat din ito sa kanya ang malalim nitong kaugnayan sa kanyang ama. Nang marinig naman ni Dansoy ang tungkol doon niya napagtanto kung bakit ang lahat ng mga manggagawa nila ay pawang mga aswang. Ngunit sa kabila ng kanyang mga nalaman, hindi naman siya nabahala, lalo pat alam niya na mga kaibigan nila ang mga ito. Makalipas pa ang kalahating oras, pinaslang na rin ng matandang yon ang 4 pang nilalang na nakaluhod sa kanyang harapan. Nang masipat naman nilang wala na yung buhay, agad namang sumipol ang matanda na siyang naging sanhi upang magsilabasan ang mga balbal na nagkukubli sa mga kakahuyan. Pagkaladkad ng mga ito sa bangkay ng 5, agad din naman yung nawala. Magmula noon, mas lalo pang naging matatag ang pakikisama ni Dansoy sa mga nilalang na yon. Araw-araw hindi niya kinakalimutan ang pagiging magalang at marespeto sa mga ito. Hindi man sa pagmamayabang pinuno pero malaki ang naging parte ng mga aswang sa paglago ng kanilang negosyo. Inakala niya ring habang buhay na ito subalit bago pa man tumungtong ang dekada 80, namatay ang kanyang ama. Yun din ang naging hudyat sa mga nilalang upang magkanya-kanya. Hindi naman niya yun pinigilan, lalo pat alam din niya na meron yung mga nais gawin sa buhay. Pero alam niyo ba, na kahit hindi na nila kasama ang mga nilalang na yon, patuloy pa ring sariwa sa kanyang isipan ang panahong minsan silang nagkaroon ng manggagawang mga aswang. Okay, opinyon ko sa kwento. Talaga namang lalago yung negosyo nyo kung karamihan sa mga tauhan nyo mga aswang. 'Di ba? Unang-una, ang lalakas niyan. Pangalawa, hindi yan napapagod. So hindi na ako nagtataka kung bakit lumaki ng husto yung negosyo nila Dansoy. Yun nga lang, hindi natin talaga matatanggal sa ugali ng aswang yung pagiging bastos tsaka aggressive. So ending, nalaman ni Dansoy na lahat ng tauhan nila mga aswang. Bakit nga kasi? Meron siya nakaaway na isa nilang tauhan . Tapos kamukat-mukat mo, lahat pala na nakapaligid sa tatay niya, puro mga aswang. Ang tanong ngayon, paano yun nagawa ng tatay niya? Kasi kung pakikinggan nyo, may gabunan, may balbal, tas may iba pang lahi. Paano yun napag-isa ng tatay niya? Ano kaya? Meron kayang tinatagong sikreto tong tatay ni Dansoy? Sayang lang no, kasi hindi natin malalaman . Kasi sobrang bihira yan. Ulti nyo yung malalakas na aswang o yung matataas sa kaliwa. Hirap na hirap ipag-unite yung mga yan . Paano pa kaya to kung talagang ordinaryong tao lang? Diba? So pakiramdam ko yung tatay ni Dansoy, hindi yun ordinaryong tao. Meron yung nililihim na hindi na lang talaga nabanggit sa kwento na to. Yun nga lang, sayang. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.